Ayo guys, it's your boy Boni nga pala to, back at it again for another video. And for this video, tuturo ko sa inyo kung paano mag-edit ng colored sketch Ginagawa mo! photo. Gamit lang to. Gamit lang yan. Kaya kung gusto mong matutunan, just keep on watching. That is it for this video guys. Sana nagustuhan nyo yung video na ginawa ko. At kung gusto nyo pa ng mga ganitong klase ng video, mag-comment lang kayo sa baba. Gagawin natin yan. Kung kaya ko, syempre. And don't forget to hit like, comment, subscribe. Share nyo na din tong video na to para mas masaya.